Good morning. Karon, asan ni Shopee ni? Oh, Shopee. So, may parcel kami na ano tawag to, Christmas tree. So, ang bumili ito sa akin, yan ang deliver. So, bayad na kami. So, yan ang delivery sa Shopee. So, sige, thank you po kayo. So, i-unbox namin ito. So, sipag. Nakasipag itong delivery kasi kahit holiday ngayon, nagtatrabaho pa rin siya. So, thank you very much sa. Okay. So, ngayon, i-unbox na namin ito. I-unbox ko na ito ng mabilisan yung kunting. Mukha. Dali. Come here. No, say hi. Uy. Dili. Afil, dito ka. Afil, vlog. So, we're very excited because kung anong isura nitong Christmas in-order ng anak ko. So, ito, according sa anak ko, 5'9" daw ang height. So, hindi namin alam kasi surprise sa amin. So, matagal ito na delay yung delivery. Also, may typhoon na tumama ito sa aming lugar. So, hopefully, Oh, 1.86. Light color lang. Ay, ako na pagka. ayaw matanggal. So, Gisiyas, kilid pa. Ay, ayaw! Natay sugdanan ba? So, ayan. Wow, stand. So, ito ang Individually, oh. Christmas tree na in-order namin. So, Tsada. Individual may papel. tapos metal yung sabi nila. So, i-assemble pa namin ito. So, ito yung base niya. Then, I don't know kung ito yung first layer. Then, second layer. Third grade, wala. Dini, last na pa. Kay gamay. Ah, dili. Dini mo ni first guy. Okay. So, ito yung first layer, second layer, at third layer. So, ito na yung assemble na namin. Saka yung nag-video sa akin yung youngest daughter ko. Ito na lang pang last. So, makikita natin ito kung talagang 5'9" pa ito na Christmas tree. So, ito maganda kasi shiny pa siya kasi bago man. Pag malumat na to, hindi na siya shiny. Kaya lang, Nahulog ko.
Muna yung pinakataas. So, lagay natin dito. Tingnan natin ang itsura. So, ano siya na Christmas tree namin nabili sa Shopee. So, tapered. Hindi yung ano, 700 yata o more. 849. 849 lang. So, ito na yung ano. Tarungan ang center pa, wala na center. Gagawin. So, ito na muna ang masishare ko sa inyo with our unboxing with our Christmas tree na for celebration for this Christmas. So, again, maraming salamat sa panonood. Thank you very much for watching my video. God bless you all. Bye-bye. Nasa comment.